What's up mga kasando? Nandito na naman tayo sa aking tutorial na ito, bago to Mobile Legends. 22 MB na naman. 22 MB siya. Pero Mobile Legends offline fan-made game. So nilinaw ko na agad fan-made game. So disclaimer lang guys, this is for educational purpose only. So intro muna tayo. So guys, okay na? Pumunta ulit tayo sa Play Store. Tapos punta tayo sa search bar. Lagyan niyo sa search bar Hero Strike Offline. So pag nakakita niyo na yan, click niyo siya, then click install. Pag na-install niyo na, alam ko wala na kasamang file to. So ready to play na siya. So ito na guys, lalaroin natin siya. So tinurn off ko muna yung camera ko. So ganito siya pag binuksan nyo guys. Ito yung lobby. May ranking din siya. Ito yung Diamond, Master, Champion. So, ang champion kumbaga sa ML siya yung Mythic Glory. Tapos, papakilala ko sa mga ito. Si Rhydon, si Destroyed, Errant Ghost, tapos si Renka. Sila yung mga pangunang hero. So, ngayon papakita ko sa inyo ang gameplay. Para sa akin na pinakamalakas si Destroyed. Pwede ka rin think mo para mamili ka ng mga skill, pero yung iba kaandang mo pa. So ang pinili ko Super Rocket tsaka Bullet. So 3v lang ang match game. Ang tagal ng laro dito ay 3 minutes. So game natin. Nakapareho po wifi ko guys dito naman po. Wala rin po. So yung mga green po yan po yung parang expands para tumaas po yung level natin. Ito po yung second skill. Yung paggamit po ng mga skill dito para lang po sa Mobile Legends. Tapos guys, ang labanan po dito hindi po yung patayan. Ang labanan naman po dito ay yung star. Pero kailangan nyo din pong pumatay para maprotektahan po yung star na yung 1 na po yan, ibig sabihin nakakuha na po ng 1 star yung kalaban. Mananalo din kayo guys pag nakuha nyo yung diamond na star. Nagdalo din po star, so yung mag-spawn na po yung star malapit na. Sulit na to sa 22 MB guys. I feel like I missed something great from here. Ay nako, nag-i-spam kahit pa ng kalaban. Ay nako. So makakuha lang tayo ng 10 mga 5 likes guys. Pag nakakuha tayo ng 5 likes, magi-gameplay tayo nito. Ayun yung diamond star guys, nag-loading na siya. Oh my god, napatay sa akin. So ayun guys, taken, nakuha ko na yung star. Kill. Uy, yung star makuha. Nice. Buti na naman ako. Buti na naman makuha ng aking pumpkin.
rin. Ang ano lang pala guys, hindi pala to, wala siyang view. Pero may mga fragments dito pag gusto nyo ng skin. Kailangan lang po ng diamonds. Important sa ito dapat ma-protectant ko lang. Uy, napatay ako. So, panalo na to guys. Kasi nanalo kami 70 yung score namin. Victory. Share ko lang guys sa silver 2 na po ang rank ko. Ito pa pala guys, para din talaga siyang ML dahil pag pinindot nyo tong nasa taas ng find match, itong superstar, yan, pwede ka mamili ng deathmatch, superstar, 3 versus 3 superstar, 4 versus 4 superstar, dual battle royale, solo battle royale, at saka solo Rise of Kings. Lahat po yan pwede nyo pong malaro ng offline. Tapos dito naman makukuha nyo to pag napuno nyo po yung color. Papakita ko lang din po ang skins. Ito po ang skin guys. Yan po yung mga magagandang skin dito. Kailangan nyo lang po ng 532 na Dias. Ay gem pala. Tapos sa spin na yan, kahit ano dyan, basta makaspin kayo, kung saan huminto makukuha nyo lang. Wala pong bokya dyan, kaya kaso 532 gem lang po. So, hanggang dyan lang po ang ating tutorial guys. Maraming salamat sa panonood. Bye! So, bago ko tapusin ang video na to, road to 100 subscribers na pala tayo guys. Don't forget to like, share, and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking about videos. Tapos, subscribe ka na rin guys para makabot tayo sa ating 100 subscribers. Pag nakabot tayo doon, magpapa-special shoutout tayo. So, comment down below sinong gusto magpa-shoutout. Pag pinusuhan at nilike yan, shoutout kayo. So, bye!